Isang American supermodel at TV personality na si Tyra Banks ang isa sa mga humahanga sa beauty queen na si Michelle Marquez D sa katatapos lamang ng Miss Universe 2023. Alam naman ng lahat na pagdating sa larangan ng modeling ay isa si Tyra Banks sa mga magiging terhan na mga magdi-discover sa mga bagong sibol ng modelo sa buong mundo. At isa din siya sa mga sikat na retailer ng Victoria's Secret. At dahil sa pinikitang pasabog ni Michelle Marquez D sa Miss Universe 2023 ay talaga namang napahanga ang international model kay Michelle D. Base sa source na aming nasagap, nakitaan daw ni Tyra Banks ang nasabing beauty queen na maging sikat internationally dahil sa pagmamodel. Maging ito ang dahilan ng kanyang pagsikat dahil sa kanyang performance ito sa katatapos ng Miss Universe 2023. Nagpadala na ng email si Tyra Banks sa nasabing beauty queen na si Michelle D at sana ay mapaunlakan daw ito ng kanyang imbitasyon na makatrabaho ito sa pagmamodel internationally na nakabase sa Amerika. At matapos nang makapunta si Michelle D sa airport ng Mexico ay hinarang siya ng isang staff na di umano'y staff ng American Airlines na nakabase sa Amerika. At ayon nga sa chika, matapos daw nilang makita ang nasabing beauty queen sa katatapos lang ng Miss Universe 2023 sa kanyang national costume na airplane inspired, ay nagkaroon sila ng offer para sa nasabing beauty queen. Ipinaliwanag naman ito sa nasabing staff na kukunin si Michelle upang mag-endorse ng kanilang airlines sa Amerika at maging modelo na din sa kanilang mga commercial. Nakitaan raw nila ng potensyal si Michelle Marquez D sa pagiging modelo sa kanilang mga inendorsong mga eroplano. Ayon sa chika, malaki daw na halaga ang offer ng nasabing staff na umabot umano ng $1 billion na kontrata. Isang bonggang blessing na binigay sa nasabing Pinay. Simula na ito ng kanyang karera bilang isang sikat na modelo sa iba't ibang bansa.